Kumikinang mukhang bagong datingan. Ikaw ba'y mahilig sa mga silver na gamit? Gaya na lang ng ganito, nangingitim na rin ba? At heto nga ang simpleng paraan para ibalik na rin sa kinang at mukhang bago ang silver natin. At heto nga, kumuha ako ng malinis na paglalagyan pagkatapos kumuha rin ako ng foil. Kahit pa pinagluma ang foil, pwede na rin po yung gamitin. I-cover po dito sa ating paglalagyan pagkatapos idirektang ilagay dito yung mga silver na gamit natin. Pagkatapos kumuha po ako ng hot water, 100 ml nga po ito. Idirekta nga lang pong ilagay pagkatapos kuha po tayo ng isang magbibigay ganda, kintab na rin ang baking soda. At naglagay ako dito ng isang kutsara po. Idirektang ilagay dito sa pinaka-silver natin, nangingitim na rin talaga ang itsura nito pagkatapos kumuha rin po ako ng asin. Isang kutsara ang aking inilagay. Dito nga sa pinagsama-sama natin, hayaan natin tong ibabad 10 minutes. At pagkatapos ko nga itong ibabad, talaga naman pinaka-resulta nitong pumusyaw na rin dahil na rin sa pinagsama nating sangkap. Kumuha pa nga ako ng isang sangkap na talaga namang magbibigay kinang kintab dun sa ating ginawa. At dun sa pagbabad natin sa tubig, siyang magsisilbing lambot doon sa mancha. At dinerekta ko nga nilagyan ng toothpaste na puti po, kaunti lamang din po at ibalot po doon sa mismong pinaka-silver natin. At dahan-dahan nga itong linisin o pinakakuskusin, pwede rin naman pong gumamit ng toothbrush na lumang hindi na ginagamit. Pagkatapos kumuha rin po ako ng basahan, dito ko nga ito pinunas-punasan. Kung mapapansin nyo, hindi pa to binabanlawan pero sa pagkuskus ko pa lang dito, talagang kuminang mukhang bago na rin ang datingan nito. Sobrang kintab, sobrang ganda na mukhang bago na rin talaga ang silver natin. At heto nga ang simpleng paraan sa paglinis, sa paggamit at yung sangkap na ating ginamit. Perfect combo na rin talaga kung gagamitin. Dahil dun sa pinagsama-sama natin sangkap, perfect panglinis lalo sa gaya nito. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.